Hey, what's up ALROCK Nation? Welcome back to my channel, and for this video may pag-uusapan tayong isang TESTNET airdrop. Itong si 𝑐OMP, Layer 1 Blockchain, Modernizing IP Infrastructure for Next-Gen AI Agents. Nakapag-raise sila ng $20 million in funding from Blockchain Capital, OKX Ventures, and 1KX and others. You can check their Twitter guys na para sa mga real-time updates. Ayan, 240,000 followers. So ito yung K2 public testnet. So mukhang maganda no, yung kanilang testnet dito. Dahil nga 𝑐OMP talaga no, yung kanilang nasa interface dito. Ito yung dashboard nyo. So para makapag-start nga dito is kailangan natin mag-sign up syempre. Okay, mag-register. So sign in tayo dito guys na pagka-click nyo ng link sa description box. Pwede kayo mag-login with your OKX wallet, MetaMask. Pwede nyo gamitin yung Google or Twitter guys. Okay, so gagamitin ko dito is MetaMask. So magkakaroon siya ng bagong network. Ito si 𝑐OMP network. Nasa testnet B2 nga ito. So approve lang natin yan. And once na nakakunik ka na nga dito, gawa tayo ng mga quest. Okay, so paano yan? Puntahan nyo na sa baba itong quest. May mga social tasks dito like follow nga sa Twitter. Ayan, so claim 𝑐OMP ID on clusters, create your MID on Blitz. So medyo madami-dami din yung mga task dito. Okay, pero yun nga, no, limited lang din ito. Baka mawala na in the upcoming days or months. Kaya maganda na gawin nyo na agad para sa points natin. Meron din ditong leaderboard guys, no? As you can see, ito yung points or the matchsticks, ayan. So I think ito yung kailangan natin para sa airdrop natin soon. Okay, so ito yung mako-convert. And guys, huwag niyo kakalimutan din na mag-join sa kanilang Discord. So ibababa ko na lang din yung Discord nila dyan sa ating description box or sa comment section. Sali kayo dito para sa role natin guys, no? Kasi baka sa susunod, itong role na to is needed natin para sa ating eligibility, no? Para makakuha ng airdrop. Okay, sa ganito mga testnet, minsan hinihingi yan, and yes, kailangan syempre kasali ka sa community nila. Dito nga sa Discord yung isa. Sali rin kayo sa Twitter para mas updated kayo pag hindi ko kayo ma-update para sa real-time updates guys, no? So nagawa nga itong project no October, pero yun nga, nagkakaroon sila ng testnet ngayon, and yes, alam niyo naman pag testnet, may mga reward dyan sa susunod. So yung another task natin, andyan yung link guys na punta kayo sa loyalty.camp.net. Andyan sa description box para makita nyo tong ating quest. So ito rin yung mga quest na kailangan natin i-complete. Ayan, so meron tayong follow Twitter nga dito, tapos connect your socials to 𝑐OMP. And then may referral link din dito guys na makakaipon din kayo ng matchsticks gamit ang referral link ninyo. So the more invite that you can have, sabi ko nga lagi, pag may mga invitation, mas marami kayong invite, mas marami kayong airdrop na pwedeng makuha. So don't forget na mag-connect ng wallet dito. So punta kayo sa profile nyo, and then ayan, edit profile. Ayan, display name, location, about yourself. So pwede kayo maglagay dyan, upload picture. Tapos accounts and wallets guys, no, you can connect your social media nga dito. And then huwag nyo kalimutang i-save yan. Okay? So yan, dito nga sa 𝑐OMP natin, pwede rin kayo mag-click ng mga bahay-bahay dyan. Like dito nga sa consumer cabin. Ayan, may mga tutorial naman dyan kung paano siya gawin. Explore nyo na lang to guys na itong 𝑐OMP network. So tinuro lang sa inyo yung mga basics. Yung mga task naman or quest is nakadepende sa inyo guys kung paano siya gawin. So yun lang, ito si 𝑐OMP network. Huwag nyo kalimutan sumali sa mga social media nila. And syempre dito sa ating channel, update ko kaya pag may mga magandang balita na dito. Hoping na gusto nyo, hoping na i-like ninyo. Don't forget, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Don't forget to hit notification bell para di po kayo mahuli at updated po kayo lagi sa ating mga videos. Marami pa tayong pag-uusapan ng airdrops, mga testnet, node, at kung ano-ano pa. Play to airdrops, meron tayong mga yan. Minsan nag-live tayo, so yan, huwag nyo kakaligtaan yung ating channel. Tumutok lang kayo every time na meron tayong upload. Okay? Huwag nyo rin kalimutan sumali sa ating ALROCK Nation group chat sa Telegram sa ating Barangay Tamago community. I-follow nyo rin ako sa Twitter guys, and sa Barangay syempre. See you in our next videos. Maraming salamat sa panonood. This is ALROCK. Stay safe, stay healthy, and God bless to all of you. Halika na't sumama sa aming barangay, samahang masaya, ano pang hinihintay? Kung online games ang iyong gusto, dito ka sa guild ko, solid to. Sa aming community na puro makulit, mga hari na trash talk pero malupit. Bawal ang iyakin kapag ka natatalo, magpalit ka na ng bago at lumipat ka ng kampo. Gusto mo kumita habang naglalaro, diamonds mo araw-araw lalaki.